Ano naman lang niya ang lamisa, taya nga puro na lang niya may sinamak nga wala na sang unod. May papel, may isda. May laptop. Ay, okay na lang niya? Wala ni nahimos? Ay, nako. May cheese nga wala na balik sa box. May orange nga ano, right? Tapos may magulang babag tao. I-print ko naman na liwat, no? Wala kaya tayo? Ay, amanghod nga bold star. Ay, ano na lang ni. Guys, lantawan yung akon sinamak. Amali nga akon nga ubrahon subong adlaw. Bilan mo ka kanami ka kung may sinama ka. So, nag-ubray ko sinama ko ya para nga nami ang sinama kung fresh ang mga ingredients. Para look na luya, chili, ng ahos, kaglang kawas, kumera lang kawas.